Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta kayong lahat? Sana ay okay lang kayo. Ngayong weekend, samahan niyo ulit ako sa panibagong adventure dito sa Spain. Ngayong araw, pupunta tayo sa isang carnival kung saan maraming pwedeng gawin at i-enjoy. Maglilibot tayo sa iba't ibang bahagi ng carnival. Titingnan natin ang mga rides, susubukan ang ilang arcade games, at syempre, i-enjoy natin ang masayang atmosphere ng lugar. Talagang nakakatuwang puntahan ang mga ganitong carnival, lalo na kapag weekend dahil maraming tao. Makukulay ang mga ilaw at buhay na buhay ang paligid. Kaya kung mahilig kayo sa mga rides, arcade games, at mga fun weekend activities, siguradong magugustuhan ninyo ang video na ito. Sana samahan niyo ako hanggang dulo ng ating adventure. Kaya tara, wag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang ating carnival adventure. Let's go! Punta ako sa guys, sa perya ba, parang perya. Kasi iaano ko itong bata na to. Gusto niya pumunta sa perya guys. Itong bata na to guys, gwapo. Na. Ang gwapo guys, no. Punta na ako guys sa peryahan. Iano ko itong bata na to guys. Gusto niya pumunta ng peryahan guys. 35 degrees Celsius. Parang 35 degrees Celsius ata. Ang ganda, bulaklak. Lemon tree guys. Ang daming bunga guys, oh. Punta tayo doon guys, parang may ano, oh. Ano kaya yung may sounds na yan? Tahan natin guys. Daming tao dyan guys. Ewan ko kung ano yan dyan. Di tayo pupunta dyan kasi ang daming tao. Lalakad ako ngayon guys, ang init-init guys, ay. Pero malapit na kami ang perya. Ang init, oh, ang ganda ng araw ngayon, kaso ang init-init. Dami guys. Ay, itong bata na to. Happy siya guys kasi dinala ko siya dito guys. Ang ingay dito guys, ay. Kita ko sa inyo, ha. Ang daming naligo guys.
gorgeous guys, oh. Ang init guys. Car racer, car racing dito siya guys. Wow, ang ganda. Tingnan nyo guys. Bomb cars guys ay. Bomb cars. Pambata guys. Bili muna tayo ng water guys kasi nauuhaw sa kakalaro. Nga. Mga chocolates guys ay. May 2 euro. May 1 euro. Ang mamahal ng mga wine guys. Wine guys. Presyo guys. Ang mamahal ng mga wine ito. Merong 20 euro, 14 euro, 16. Ang mamahal. The touristic train guys. Ting ting ting. Yan yung sinasabi ko guys. Touristic train. Yan. Touristic train. Yan. Touristic train. Brian nag-jump. Ang init guys. Gabi na guys pero mainit. Umupo ako dito guys. Diyan yung dagat guys sa likod ko. Yung dagat diyan. At si Brian nandito ay ang taas ng na hindi natatakot na enjoy siya oh. Okay. Ang init guys oy. Itong peryahan na ito guys, malapit lang ito dito sa bahay. Malapit lang ito sa bahay itong peryahan na to guys. Malakad lang siya. Mag-open ito siya kada summer. June. Ngayong month na to, parang bago lang ito nag-open.
busy itong lugar na to guys pag summer. Ang daming tao kasi tourist destination, tourist spots, touristic place, touristic place. Daming naniligo dyan, and then may peryahan dito. At doon din kanina, may nag-aano dito doon sa sa gym, ano ba yun? Hindi ako pumasok doon kasi ang daming mga tao. Ang dami kasing tao doon guys. Ito guys. Ganda. Uwi na. Tapos na. Gabi na guys. Naglalakad ako pauwi. Na, yung mukha is very red. Na, ang pula ng kanyang mukha guys. Tinapon guys, oh. Ang ganda pa ng para sa ano ba? Tigaan. Ang ganda pa. Bago pa. Tinapon lang. Pauwi na guys. Na, oh. Ang mga bata. Hola. Yung mga Espanyol guys. Pag nagkakamera ka dito, gusto nilang kamera. Magsasabi sila ng hola. Hindi sila nagagalit. Di ba yung iba, sensitive, di ba? Sabihin nila, wag kang magbibideo sa amin. Pero, yung mga Espanyol, okay lang sa kanila. Happy pa sila, happy. Uwi na ko guys. Sa susunod na naman na video ko guys ha. Sige guys. Thank you so much guys. And see you on my next vlog. Bye-bye.